Hi guys! Magluluto ako ngayon ng merienda. Ang paborito kong tubog-tubog. So, ito ang ingredients ko. Kamote at kamuting kahoy. So, ang gagawin natin, ilalaga muna natin tong kamote. Pag nalaga na, babalatan natin at saka dudurugin. Ito namang kamuting kahoy, iyayadyad natin para matanggal natin yung katas niya. Kasi yun yung nagpapapait sa kamuting kahoy. So, ito ang kamote, nalaga ko na siya kanina. Kaya, ready na siyang balatan. So guys, ito, inumpisahan ko ng durugin itong kamote. Lapit na siyang madurog. Okay. Tapos na siyang madurog. Itabi muna natin siya. Ito naman yung gagawin ko. Yung kamuting kahoy na niyadyad, tatanggalan natin ng katas. Yan. Ganito lang siya guys. Tanggalan lang natin ang katas. Kasi sabi nila, yung katas daw nito, pwede mo siyang gamitin na paste. Pwede mo siyang lutuin para gawing paste. May magandang naitutulong pa yung katas niya. Ayan, lagay na natin doon. Saka ulitin na hanggang sa maubos natin to. Tanggalan natin ang katas. Sabi din nila, yung katas daw nito nakakalason. Kaya, ingat din tayo guys sa pagluluto ng ganito ng kamuting kahoy. Kailangan matanggal natin yung katas. Na. So, ito na guys, na tapos ko na siya napigaan. Pagsasama-samahin na natin itong ingredients natin. Haluin ko lang siya guys ha. Ayan, haluin mo lang siya.
hinalo na natin. Lalagay ko na yung asukal. Asukal. One-fourth na asukal ang ilalagay ko. So, mahirap siya guys, gamitin ng sandok. Kamayin ko na lang, naghugas naman ako. Para mabilis. Tamang-tama to, 4 na piraso na lang. 4 na piraso, busog ka na. Kung bago kayo sa channel ko, please subscribe. Manood muna ng 1 to 3 minutes bago pindutin ang subscribe. So, ayan na guys. Tapos na akong magbilog-bilog. Magpapainit na ako ng mantika. Ayan. Piprito na natin siya. Lalagay ko na. Ingat tayo sa paglalagay. So, yan na muna. So, ito na guys. Luto na. Ito na lahat siya. Tikman na natin. Crunchy siya guys. Bagong luto pa eh. Malambot. Super yummy! Perfect na pang merienda. Bye guys! Salamat sa panood!